May bakasyon nga ako. Kala ko ba wala ka ng pera? Hindi nga nandiyan si kahapon na wala ng 20,000 yung nanay ko. Lo, Ikaw lang naman yung huling pumasok na. Grabe kayo. Anak! Sa araw-araw mong pakikitungo sa isang tao, hindi mo makakaila na madali mong maibigay ang iyong tiwala. Ngunit hanggang kailan mo kayang ibigay ang iyong tiwala kung minsan na rin itong sinira? Umaga ng ika-29 ng Enero taong kasalukuyan, isang ginang sa barangay Kataabangan proper Ragay Camarnesur, ang bangkay na ng matagpuan sa kanyang kinahihigaan. Nakatakip ng una ng muka nang makita ang wala ng buhay na si Nanay Lynn at pinaniniwala ang posibleng ito rin ang ginamit sa pagpaslang sa kaawa-awang ginang. Palaisipan sa otoridad kung sino at ano ang naging motibo sa krimen. Samahan niyo ko at ating hihimayin ang mga nakalap na ebidensya na makapagbibigay linaw sa kasong ito. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lamban. Sino ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lamban. Kwento ni Rose, ang manugang ng biktima. Hingi lamang sana siya ng panukli kung kaya't nilapitan niya ang mahimbing umanong natutulog na si Nanay Lynn. Ngunit sa ilang ulit niyang pagtawag rito ay hindi ito nakatanggap ng anumang sagot. Nay? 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 Nay, mapabarya po ako. Nay! Dito na niya napagpasyang tanggalin ang unang nakatakip sa mukha ni Nanay Lynn. Nay! Hindi siya kumikibo eh. Nasanay ho ako na tuwing umaga talaga. Ano na siya, yung gising na siya, nag-i-stutter siya. Pag basta pinahali siya, nag-i-stutter siya or naliligi na siya. Ganun. Medyo kinabahan na ho ako kasi ngayon nakita ko yung kamay niya, medyo magbabayot, parang nangingitim na siya eh. Nung pag-angat ko, pagbuklat ko po ng gano'n, nakita ko na po talaga ito. Nay! Nay, mapabarya po ako. Ayon pa kay Rose, wala naman daw silang narinig na anumang kumusyon, lalo't magkakatabi lamang daw ang kanilang mga kwarto. Sumabay daw po yung lagabog dun sa may banyera, tunog ng banyera, tapos sabay tunog po ng water pump pagtigil. Yung sumabay po yung tunog na narinig nila na yung sa ganun. Kaya iisip ng asawa ko ganun, iisip ng kapatid ko ganun. Agad naman na nakaresponde sa crime scene ang barangay at kapulisan ng Ragay PNP, kung saan lumalabas sa investigasyon na dumanang suspect sa likurang bahagi ng bahay ng biktima. At pagdating sa main door ng bahay ay inilusot ng suspect ang kanyang kamay sa bintana at mabilis na nabuksan ang pinto. Dumiretso naman ito sa kwarto ng biktima at doon na ginawa ang krimen. Ayon pa kay Police Major Bagasala, pagnanakaw ang motibo sa krimeng ito. Parang kukuha lang daw po ng pera. Nagkataon that time na nagising daw po itong victim. Kaya siguro, kakakuha niya, pumasok sa kanya, makikilala siya kung ano, nag-come up daw sa kinuha niya yung unan at kinuha po yung mo. So based on initial inventory doon po sa pinangyarihan doon po mismo sa bahay, ang nawawala po is nasa more or less 50,000.
Sa ginawang backtracking ng otoridad sa CCTV footage ng barangay, isang lalaki ang nakitang naglalakad. Ilang metro ang distansya sa bahay ng biktima. Chinek namin kasi ano na siya wala na talagang tao pag ganung oras. Ito na lang yung nakitang dumaan. Tapos nakita din may mga ano kasing tanod din na duty yung pagising nila, pumunta doon. Sa pagsusuri ng barangay, kinilala ang lalaki na si Jancy Espiritu, 30 taong gulang, pamilyado ngunit wala na umanong trabaho. Sa ginawang interogasyon ng PNP kay Jancy, hindi raw makakailang mapansin ang mga kalmot sa kanyang muka at dibdib. Ngunit, mariing itinanggi pa rin ni Jancy ang krimen. Jancy, maaari ka bang sumama sa amin sa barangay? Para saan po yun, sir? Basta, sumama ka na lang. Doon na lang namin papaliwanag sa'yo. Tara. Sir, para saan to, sir? Basta, sumama ka na lang. Upo! May kinalaman ka ba sa pagpatay sa biktima? Wala po, sir. Wala bang nalaman dyan, sir? Nasaan ka nung mga oras sa pagitan ng 1:00 at 2:00 kaninang umaga? Tulog na po ako niyan. Ayon sa nakuha namin sa CCTV, ikaw yung huli at nag-iisang naglalakad malapit sa bahay ng biktima. Wala po talaga, sir. Wala po ako nalaman dyan, sir. O teka, anong nangyari sa mukha mo? Ba't ang daming kalmot? Sa basketball po yan, sir. Nakuha ko na sa basketball namin. Basketball kasi kami. Iho. Ngunit hindi rin nagtagal, ay umami na rin si Jancy sa kanyang ginawang krimen, ang pagpaslang kay Nanay Lynn. Iho, huwag ka na magsinungaling. May kinalaman ka ba sa pagpatay sa biktima? Opo, sir. Ako po yung pumatay. Pero hindi ko po intention na patayin siya, sir. Gusto ko lang naman manakaw yung pera. Maayos naman siya kuna doon sa bahay. Kinausap. Tapos nakita namin ang dami niyang kamot dito. Dito pati. Ang sabi niya, dahil daw sa basketball. Dahil sa basketball kaya siya nagkaroon ng mga kamot. So, during several questions, doon nga po dito kay Akad Jancy, so mga ilang buwan po, inadmit niya na po na siya daw po ang may gawa. Lumalabas naman sa investigasyon, ginawa ang krimen 1:00 ng mag-uumaga kung saan mahimbing na natutulog ang biktima. Ngunit gabi bago mangyari ang krimen, ay nakita pa ang suspect na nagpa-cash in ng pera sa tindahan ng biktima at nakapaglaro pa ng online casino. Ang tinuturong suspect na si Jancy ay hindi na iba kay Nanay Lynn dahil sa itinuturing na raw niya itong sariling anak. Minsan pa ay pinapakain pa ito at pinapapasok sa loob ng bahay ng biktima. Hindi ko talaga ako nagkamali sa pagkakakilala ko sa kanya. Lagi ko nire-remind yung mag-ina na huwag magtiwala. Kasi iba talaga eh. Yun na nga, nangyari na. Samantala, hindi pa pala dito nagtatapos ang revelasyon laban sa suspect dahil ayon sa impormasyong aming nakalap, minsan ang ninakawan ni Jancy si Nanay Lynn. Yan na. Malas. Malas talaga. Kuya? Oh, Pakashin niya ako, kuya. Pakashin ako. Ha? Pakashin. magkano ba? 300 Magtalo lang. ka na naman ah. Malas eh. Kaka-scatter mo yan, tigilan mo na yan. Wala Last kang na to. mapapala dyan. Last na to. 300 lang. Magkano? 300. 300. Nako, matatalo ka lang dyan. Sinasabi ko sa'yo, pag nalulung ka niyan, kung ano-ano pang magagawa mo, Hindi, last na to. sinasabihan kita, okay na. Kunin mo na lang doon kay nanay yung kasi kabubukas ko lang. Kunin mo na lang yung sukli mo, yung 200. Okay? Sige. Tigilan mo na yan. Wala kang mapapala dyan. Okay, good. Ika-10 araw ng Enero nang mangyari ang unang pagnanakaw ng suspect sa biktima.
Kaya pakasyon niya ako. Oh, akala ko ba wala kang pera ngayon? Ano ba yan? Tira pa yan ng ano ko. Kumamin ka na dyan si... Kahapon, wala ng 20,000 yung nanay ko. Lo, Ikaw lang naman yung huling pumasok doon na. Grabe kayo sa akin, hindi ako yun. Hindi ako kumuha nun. Kumamin ka na. Ikaw lang yung huling pumasok doon. Tinuring ka pa namin kapamilya tapos ganyan ka. Oh, kuaminin mo na. Magsisinungaling ka pa. So, ikaw yung pumasok doon eh. Hindi bababa sa 22,000 piso rin ang nakuha nito mula sa kinita ng tindahan ni Nanay Lynn. Ngunit sa halip na kasuhan, ay nagawa pa ring patawarin ng biktima ang suspect, kung saan nakuhanan pa ng cellphone video ang paghingi nito ng tawad. Eh si nanay alam ko na na. Sabi niya si Barber, sabi ko, pati, diba sabi niya nakalak na, kaya hindi naman ako, paano ako papasok na din? Eh, di ba naliligo ang sakto? Sa pagsilip ko, sabi ko, tanga-tanga sa atin, isang bag lang ako. Ito talaga yun. Ako'y tiwala talaga. Wala man sa akin mag-aanig yan. Pag-bukulap ko yun, excited. Pero nakuha ko tinang 12,000 per bank. Ay, may utang pa ako. Nung time na nagpumilit siya magpa-cash in, nanghiram po siya ng 200 sa asawa ko. Ngayon nga, dahil nga sinabi niya tulog na si nanay, ang ginawa mo ng asawa ko, nabili na lang natin yan ng gin. Nag-inom pa sila nun. Yung una kong pagnanakaw niya ha. Tapos kaya pumasok sa utak namin na siya nga nagnakaw. Kasi nga, isip namin, walang-wala nga siyang pera. Bakit? Pag kinabukasan, may pera na siya. Okay. Nice! 1-6. Nice. Pagkalulong sa online casino ang naging dahilan umano ng pagnanakaw ni Jancy. Sabi ko, anong naisip mo? Bakit mo ginawa yun? Hindi ka na tinuring ng iba. Para ka ng kapatid ng asawa ko, para ka ng anak, pero ba't ay nang ginawa mo? Iyak lang ako na lang iyak. Sorry lang siya ng sorry. Sabi ko, kahit anong gawin mo, hindi na mababalik na sorry mo yun. Wala na. Tapos na. Sabi ko ganun. Sisigaw na kasi na, iba na daw. Samantala, ayon kay Kagawad Tolentino, dati na rin naimbwelto ang suspect sa iligal na droga. At maliban pa rito, ay iba't ibang reklamo na rin ang natanggap nila laban sa suspect. Yung napangasawa niya Tagalong. Tapos balik-balik lang siya dito kasi nandito yung family. Doon may mga report din naman sa kanya, according doon sa asawa niya. May mga reports na may nagbabarangay din laban sa kanya. Yes po. Ano yan tawag dyan? Parang kasama siya sa mga periods. Yung nag-surrender. Purman lang nasampa ng kasong robbery with homicide ang suspect na walang inirekomendang piyansa ang korte. Nakapit na ngayon ang suspect na si Jancy sa BJMP Libmanan, Camarines Sur. Panawagan naman ng otoridad sa publiko. So, yun na nga po, matagal ko na po itong pinanawagan po, lalong-lalo na po sa ating mga stakeholder, may mga business po dito sa Ragay, na in their part, dapat gawin din po nila yung pagiging fund po natin. Tapos dapat maging cooperative din sila, maging alerto din sila in their own. Huwag nilang hayaan na magkaroon ng pagkakataon, opportunity na maging biktima po sila. Hindi masamang magbigay ng tiwala sa taong nakakasalamuha mo araw-araw. Ngunit, hindi rin masama na maging mapanuri sa pagkilala ng taong pagkakatiwalaan mo. Maging aral sana ito sa atin na sa anumang pangyayari sa buhay natin ay maging maingat tayo sa ating mga kakaibiganin. Dahil hindi lahat ay may mabuting motibo. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Laban. Una ng mukha nang makita at wala ng buhay na si Nanay Lynn. Opo sir, ang yung pumatay, pero hindi ko po intention na patayin Si si sir. Nomer Corporal, at ito ang Laban.